Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, gagawin natin yung paano nga ba mag-eyeshadow. Ayun nga, hindi rin naman ako ganun karunong mag-makeup, pero sharing is caring! Pero bago yun, i-subscribe mo na yung channel ko and click the tiny bell para lagi kang updated sa mga susunod kong videos. Kung ready ka na, let's start! So guys, ito yung tip ko sa inyo para lalong kumanda yung eyeshadow nyo. First, gandahan nyo yung eyebrow nyo or yung kilay nyo para makita lalo yung eyebrow nyo. Then, isabay nyo na rin yung eyelids nyo para mas kumapit yung eyeshadow ilalagay nyo. So guys, magka-concealer na tayo. Gamit ko itong Sassy Lady shade number 4. So guys, ito yung brow natin. Then, ito yung eyelids. Ilalagay natin dito sa brow muna para mag-highlight yung eyebrow natin. Then guys, i-blend na natin. Guys, para mas mapadali, gagamitin ko itong finger ko or daliri ko para ma-blend ng maayos. Isa-set na natin using powder para mag-smooth pag linagyan natin ng eyeshadow. Eyeshadow na tayo. Kung beginner ka pa na, i-recommend ko sa'yo yung mga matte shade na eyeshadow. Huwag ka munang gumamit ng mga shimmer na eyeshadow kasi mahihirapan ka mag-blend. I recommend this color kasi matte shade sila. Kapag ka nag-blend ka, hindi ka mahihirapan kasi nga matte sila. Ako, kailan lang din naman ako natuto and sa YouTube lang din naman ako natuto mag-makeup. So, hinanap ko talaga yung mga eyeshadow na matte shade para hindi ako mahirapan mag-blend. Gaya nito, magsa-swatch na. Matte shade. Yung mga eyeshadow ko is hindi sila ganun kasi hindi sila ganun ka-original, pero pwede na for beginner kung hindi ka rin naman kung hindi mo rin naman laging ginagamit or nasa bahay ka lang naman, yun naman din yung gamitin mo. So guys, una kong gagamitin is ito for first layer ng eyeshadow natin. So guys, pag nag-eyeshadow tayo, huwag yung dik-dik, then lagay konti lang, hindi minimize. Then okay na yung mag-dik-dik tayo, huwag lang yung magbawas kasi mahihirapan tayo. And kung naglalagay pala kayo ng eyeshadow, then gusto nyo yung heavy, dito yung hawakan pag mag-a-apply kayo. Pero kung yung eyeshadow na is gusto nyo yung light na eyeshadow, dito yung hawakan para yung pressure hindi na pupunta lahat sa paghawak natin dito, para hindi siya maliinan and hindi masyadong kumapal yung eyeshadow natin. Next guys is maglalagay tayo ng concealer dito sa eyelids natin para mag-pop up yung mata natin.
Next guys, maglalagay naman tayo ng eyeshadow dito banda para mabigyan ng konting dark mata natin. Gagamitin ko is ito. Okay guys, ibang brush naman to. Siguraduhin na kapag ka nag-eyeshadow kayo, huwag pa ulit-ulit yung ginagamit ng brush para hindi maghalo yung eyeshadow na gagamitin nyo. So guys, i-blend na natin. Okay guys, hindi tayo mag-eyeliner ngayon or wing dito sa mata. Pero gagamitin natin yung dark shade ng palette natin para maging liner. Ito. So guys, ganyan lang kakonti yung ilalagay natin. Then, i-blend natin. Next guys, hindi tayo magpa-falsies ngayon. And sa totoo lang, hindi naman din ako marunong magkabit nun. Pero, mag-mascara na lang tayo since for beginner lang naman tong makeup na to. Okay guys, for the last part, tinang natin ulit yung unang ginamit natin kanina, which is ito. Ilalagay natin siya sa waterline natin. So ayun guys, sana nagustuhan yung video natin ngayon. Madali lang naman itong ginawa ko, pero parang pinaghirapan. 4 step lang ata yung ginawa natin para ma-achieve yung makeup nito or yung eyeshadow na to. At sana nakatulong ako sa inyo sa mga kagaya kong beginner din sa pag-makeup. Till my next video guys. Bye!